Ito nga po pala, yung binili ko sa Lazada na muffler. Nakalagay dito, Daang sai. So, binili ko siya sa Lazada ng... Okay, hintayin natin yung price. Sasabihin ko mamaya sa inyo pagkatapos yung buksan. Okay. So parang kompleto naman siya. Meron siyang elbow. Pero yung elbow niya, unahin natin buksan yung elbow. Ang iniisip ko lang kasi mga katropa, yung sukat, I mean yung bracket, baka hindi kasi mag-catch sa may Raider natin. Yung Raider ko nga pala, first gen, second gen yung Raider ko. So lumabas yung Raider ko 2011, nabili ko siya 2013. So ito, naganda na ako kasi stainless daw. Sa Lazada ko lang siya binili. Okay. Pero titingnan natin yung ano nyo guys. Putang na. Okay lang din ba? Stainless. Kaso ang iniisip ko talaga dito, yung bracket niya baka hindi magkasya. Baka magbubutas pa ako kaya mag-welding ng bagong bracket. Okay, bubuksan ko muna. Okay, ito na yung elbow guys. Kaso lang, may magasgas na ng konti oh. Nakikita nyo ba? Gasgas, di ba? May gasgas na siya. Okay lang. Ito naman, medyo nangyari kasi guys, ito yung muffler na binili ko dati, namban, hiniram ng barkada ko, mekaniko, hiramin niya daw. Kaso noong kukunin ko na, wala nang maipigay sa akin kasi sabi ayun, nahuli daw. Sarap pagsasapakin yung mukha. Ito naman yung elbow. Okay naman siya, mukhang stainless naman no, diba? Tsaka magaan. Ito na yung canister. Tingnan natin. Long canister siya. Saan ko? Okay, panoorin nyo yung video hanggang sa dulo. Sasabihin ko kung magkano yung price. Okay. Sa ganitong itsurang muffler, hindi ka mukhang, ewan ko, walaan nyo na lang kung magkano. Pero napakamura lang nito guys. Uy, pangit ng buha. Sige yun. Pangit, nakikita nyo ba to? Guhit. Lokal na lokal. Ganun. Diba? Ito na siya, canister. Maliit lang. Ang bili ko nito, ito, meron din siyang silencer na tatanggal. Kaso pahirapan pa ata magtanggal na to. So ito na nga po pala, mga ka-raider, yung canister niya, mahaba. Tapos niya naman loob. O nakikita nyo ba? Ayan, house business.
Nanggal ko na yung silencer niya. Okay, kakabit naman siya eh. Pwede mga ikabit. So, nabili ko po siya ng 2,700 lang sa Lazada. Okay naman yung mga review kasi sabi nila maganda naman daw yung tunog. Pasok naman din daw sa may presyo. Pero susubukan pa rin natin. Ito nga pala yung radar ko na pagkakabitan ko. Yan. Yan yung radar second gen. Second gen yata yan pero hindi lang ako sigurado. Second gen yan guys, 2011. So tara, kakabit ko muna. Papatingin ko na lang sa inyo yung tunog mamaya. Okay, maraming salamat. Ito na po, nakabit ko na po yung muffler. Deang sai. Okay. Deang sai. Subukan natin paandaran. Okay naman yung andaran nyo. Narinig nyo lang po, okay ang andar. Secret. Ito po yung kukunin pa natin. Oo, palit natin dito. Quality ba? Tunog? Okay na. Pagkalit na ganes na. Ha? Pagkalit na ganes. Naliga yung pinili. Bago lang ba yan? Bago lang, kakakabit ko lang. Okay naman po, ano. So, sulit na sulit sa 2.7. Oh, bumper pa, no? Okay. So, guys, thank you. Kaya na kumusga. 2.7 lang yan, Deang sai.